na to para ipagyabang yung mga natanggap ko. Gusto ko lang ipakita sa inyo and i-share yung mga regalong natanggap ko mula sa mga kaibigan ko, sa school, sa friends ko. So yun, start na tayo. So unahin ko muna yung mga chocolate na natanggap ko. Ayan. So meron tayo dito ang dairy milk, keme-keme. So ayan. Ano ba, wawasakin ko na ba to? Wawasakin na natin para mailagay na sa rep. Anong laman nito? Yan. So, isang set siya. Na ang kakain din naman ito yung mga kapatid ko. Yan. So, eto siya. Merong ganito. Yan. Tapos meron pa. Feeling ko chocolate din to dahil nakakapa ko yung mga bricks niya. Sis, dairy milk. So, ayan. Dairy milk din siya. Hindi na lang sinama dito. Para sinama-sama nyo na lang siya. Char! Tapos eto, chocolate din to. Ayan, may KitKat. At may M&M. Yan, so puro chocolate yan. Next! Ito na. Ano ba, wawasakin na lang? Sakin ko na lang. No? Yan. Sis, hindi pala sa akin to. Hindi pala sa akin to, nagkamali lang. So, ito ay laruan. Hindi akin. Okay, sunod. Sis, okay lang ba? Tingnan mo kung anong kaitsura ko. Ayan. Ito para sa akin to. Nakaman ako kung damit o legging kasi baka hindi kasha. Charles. Ay, ano po. Small talaga. Oh, damit. Kita ba pag small? Kita nyo ba? Small. Dapat extra small lang. Extra small lang. Extra small lang. Ay, baka ano to. Anong size yun? American size ba? Ayan, thank you po. Pero ko naman kasya siya. May iisot na ako sa mga susunod ko pang Christmas party. Ayan. Okay, next. Ito, ano to? Ilang mug kaya ang matatanggap ko? Parang baso. Tumbler. Talaga bang Starbucks? So, ayan. Meron tayong Starbucks. Eh, may kita ba? Yan. Starbucks keme na tumbler. Thank you po sa nagbigay. Tama-tama to. Mahilig ako magkape. Yan. So, meron na tayong tumbler at damit. Next. Dab. Ano ba tong dab na ito? Kita ba? Dab beauty cream na may sulat ng parang Arabo. So galing pa yata to sa Saudi. Yan, sa Saudi. Thank you po sa nagbigay nito. Dab beauty cream. Sana lahat may beauty. Char. Okay, next. Basakin ko ba? Sayang yung sayang yung pambalot kasi nagamitin pa ito. Towel ba to? Oh, siguro sabi nito maghudhud daw ako. Yan, ay towel nga siya. Ito. So, dalawa siyang towel. Ayan. So, hindi ko na siya iyan. Next. So, nasira.
Dapat daw sinisira. Ang natanggap ay is itong nagpe-play ba ba? Simply Pretty. Yan. Ano ba to? Foundation. Tsaka itong Avon. Kita ba sis? Yan. So, ito siya. Next. Mabigat. Parang baso. So, tingnan natin kung sis! Mabigat. Ay, ma'am. Tungga. So, ito siya. Yan. So, pwede nitong inuman. Ganyan. Next. Ano to? Parang mag. Ito lang yan. So, pag nakatanggap kayo ng mag, at marami na kayong mag, may takip pa, oh. So, giveaway na lang kaya natin. Yan. Kita ba? Yan. May kasama pang yan. So, yan siya. Next, ito yung binigay sa akin ng dentist ko. Yung nagpa-adjust ako ng brace. So, siya ay Starbucks na na eme. Site ba? Ayan. So, thank you, Doc. Doc Tin. Next. Nakapako na to. Feeling ko to ay sabon. Ay, sabon. O, yan nga, sabon nga. Sabon from Johnson. Next. Thank you po sa mga nagbigay. Hindi ko na po maano kung sino-sino kayo. Basta tinanggap ko. Tinanggap ko lang ng tinanggap. O, ayan. May time bracelet. Panlabay sa punsoy. Yan. May bracelet. Tapos, ito. Ay, sis! True like that. Collagen. Walang halong equaver. Ayan, so meron tayong Victoria Eme na pabako. Try nga natin. Kasi sabi, pag original daw, hindi natatanggal yung ano. Pero kahit fake lang, okay lang. Alam mo naman siyang original. Ayan. Thank you po sa nagbigay nito. Victoria Eme. Bango sis. Sunod. Ito. Ilang minutes na sis? May oras na. Lalagyan yata ito ng hamon. 4. Ito sis. Bag. Sling bag. Tingnan natin. May laman. So, isang red. Ayan siya. Tama-tama, mamamas ko ako. Yan, ano ko siya. Magpapaningil ka na mga pautang. Tapos etong blue. Yan yung isa.
May laman. Tignan natin. Wala naman siyang laman. Ayan. So, isang red at isang blue. Next, ito. Ano to? Meron na tayo pantulog. Ang hindi ko lang alam ay kung kasya to sa app. May jogging pants. Next. Ito. Ay, meron pa pala tayong natin. Yung nasa box. Yan, meron tayong Starbucks keme. From... okay. Ayan. So, nasa box siya. Timplahan ng kape. May presyo sa ilalim. May presyo sa ilalim? Wala. Next, itong malaking ito. Natunog. Sabi nila dapat sirain para makatanggap ka daw ulit sa susunod. Wow! So, binigyan tayo ng bagyaw. Saan kayo ito gagamitin? Medyo maliit siya, pero carry lang. Ang ganun po. Hindi naman ako naggagamit. Thank you po sa nagbigay nito. Meron pa siyang mga suotan dito sa gilid. Kaso sis, hindi tayo gaganito sis. Yan, thank you po. Saka ito. Isa. Ay. Isa din siyang bag. Ay, sis. Kate Paint. Emerald. So, meron tayong Kate Paint. Pala mo talaga, makeup ano. Tapos meron din siyang yung sis. Panglagay mo siya sa gilid. Ayan. So, ayan siya. Mahahabaan mo din siya. Sis, ikaw lang maghaba. Ayan. So, ayan. Ano pa ba yung natanggap ko? Napapakita ko pa pala yung natanggap kong ano. So, ito din, yung binigay sa akin na payong. Naubod ng laki. Sobrang laki niyan. Ayan. So, hindi ko alam kung saan ko ito gagamitin. Baka sa pinakamalakas na bagyo ko ito. Sobrang laki. At saka, itong, ano to? Pastries. Ayan. So, kakainin na namin to. Kasi inimbak na namin to. Tignan natin naman. Sarap kaya to. Yan. Mga ano ba to? Tart? Yan. Mga tart. So, madami din siya. So, ayun lang. Yun lang ang mga natanggap kong regalo. And thank you so much po sa mga nagbigay sa akin ng mga gift. Ano ba? Pag-giveaway natin yung iba. Pag nakaabot to ng ng 100 comments, yung pang 100 comments, kung ano gusto nyo dito, ibibigay ko. Yung pang 100, tsaka, ano ba? Yung pang 100 lang. So, pili ka dito ng kung anong gusto mo. Wag lang yung chocolate. Tsaka yung pabango, yun lang. So, yun lang. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel for more videos. And Merry Christmas! And goodbye!